O, oh, so, ito na yung uh, talakay natin, mga kaibigan, ha, o. Oh. Ito po, 13 hours ago, nagpost itong si Lenny Robredo, ha, ah, ito, June 18, 2023, kagabi po ito, 7.40pm. Ang sabi po dito, bumisita si Atty. Lenny sa Kamalig para kamustahin at maghatid ng tulong sa mga evacuee. Evacuees na apektado ng pag ng uh, Mayon Volcano kamali Kamalig uh, Information Office. Yan po yung nakalagay dyan no. So, so ngayon mga kaibigan, nakikita po ninyo. Yan po yung uh, larawan ng pamimigay nitong si Lenny Robredo. Uh, ng ayuda, no. So sa lahat po ng mga naghahanap kay Lenny Robredo, ito po yung pruweba natin. Ito yung ating ebidensya na hindi makatiis, no. Oh. Oh. yang si uh, Lenny Robredo na hindi tumulong. Oh. Hindi niya matitiis yan. Mupunta nga sa ibang lugar eh. Di ba? Ito na yung hinahanap ni Badong. Di ba? O oh, baka namigay naman. O oh, maraming tao yan. O oh. maraming tao dyan. Oh. Baka hinahanapan kasi ng mga... Sabi ni Badong namigay naman. Isang piraso lang. Namigay daw ng libro. Ganon yung mga, pa, mga fake news na mga bulok na mga... Ah, mga ah, naninira dito sa social media eh. Oh, 'di ba? Yan. So, syempre, ang tao kasi, mga kaibigan, ay uh, nasa dugo niya rin yan eh. Oh. Nananalaytay din sa kanyang puso't isipan ang pagtulong sa kapwa-tao. Ah? Sabi ko na sa inyo, hindi makakatiis eh. Kung ako, talaga, sasabihin ko sa kanya yan eh. Huwag ka na mamigay. Lalaitin ka lang dyan, Lenny. Oh, o, kita mo, babastusin ka lang dyan ng mga tanga. <laughs> Di ba? Babastosin ka lang jan hindi ka irerespeto. Pero wala, talagang hindi matiis nitong uh, Lenny Robredo yung uh, uh, kanyang mga kababayan. Di ba? Hindi talaga makatiis. Yan ang point e, eh, oh. oo. Hindi niya matiis yung kanyang mga kababayan. Kung hindi naman yan dahil sa Bicolano lang siya eh. Nakita niya po, nakita na po natin ito. Nung uh, siya ay vice president, di ba? Kahit Ilocano ka, kahit uh, Bisaya ka, Ilongo ka, anong salita mo, di ba? Kahit anong lahi mo, mga kaibigan, may pinapakita. Kaya nga pinapakita na ganyan kasi una, ha kine-question siya ng mga tanga. Nasaan daw ang tulong niya? Ngayon, ito may picture na naman, di ba? Sasabihin na naman ang mga bobbles yan. Na, oh, si Lenny Robredo, ano yan? Ha? Nagpa-photo lang. Di ba? nagpapapicture lang. nag selfie lang si Lenny Robredo. Ganon na naman ang ano niyan Ganon na naman itong sasabihin ng mga, ano dyan, bofflocks. Kapag hindi nagpakita si Lenny Robredo ng picture, eto picture ng Kamalig Office to eh, di ba? Oo. Oh. Kapag hindi nagpakita ng ebidensya, napin. Kapag nagpakita ng ebidensya, lalaitin. Sisiraan. Ganyan kasi mga kaibigan eh. Kaya napakahirap mga kaibigan ng kalagayan o maging isang Lenny Robredo, napakahirap. Mahirap mga kaibigan. Kayo ilagay niyo sarili niyo sa kanya. 'di diba? Pero para sa atin ang mga naniniwala at uh, taga-suporta niya. Kung bakit natin siya sinusuportahan? Dahil kailangan talaga natin ng maraming ng maraming uh, tao na katulad ni Lenny Robredo sa gobyerno. Kailangan natin ng mga ha, uh, ng mga leader na katulad nito. Hindi yung sasabihin lang, mabait yan. Wala ka naman nakitang pruweba dyan. Sasabihin, tumutulong yan, tahimik lang. Di ba? Kung ikukumpara natin, mga kaibigan, dun sa mga politiko nila, nasan si Marcos? Samantalang no, si Robredo na sila yung nerobredo na hanap sila ng hanap nga, di ba? O, si, mo, si Duterte nung nanalo, ha? Saan? Pero nung eleksyon, parang napakagaling nila, sila lang marunong, Oh. Nasaan ngayon si Sarad Dotae Sorry, sorry, sorry. So ngayon ang punto natin mga kaibigan. Simple lang ang point. Hinanap nyo si Lenny Robredo. Eto. Panigurado. Nakarating sa kanya yung mga paninira sa social media dito. Eto ngayon ang Lenny Robredo. Oh. Kayong mga naninira, asan kayo dyan? Oh, kayong mga vlogger kayo, nasaan kayo dito? May ganyan ba kayong pinamigay? Oh, gagawa na naman kayo ng panibagong angulo. Oh, tumulong na si Lenny Robredo. Ano na naman ng panibagong angulo ang gagawin nyo? Di ba? Asaan si Sarah Dutai dyan? Asaan? Asaan si Bongbong Marcos dyan? Asaan si Bonggo dyan? Asaan si Dut... Yung mga pinagmamalaki yung mga politiko, Si Harry Roque nasaan? Si Sal Panelo nasaan? Si Bong Rebilla nasaan? Di ba? Ang dami-dami niya. Si Robin Padilla saan? Si Bato. Di ba? Ang dami-dami niyo mga pinagmamalaki. Mga magagaling. Oh. Nasaan yung 10,000 piso bawat pamilya Pilipino? Nasaan? Ngayon, wala kayong ibang nakikita. Kundi, oh, si Lenny masama. Si Lenny, ano yan? Si Lenny, ganito yan. Si Lenny, puro na lang kayo, le. Diba? Lahat na lang ng butas, lahat na lang ng kung anong gusto nyo sirain dito sa tao, sisirain nyo. Yan ang problema, eh. Kaya kayong makakar kung makakarating sa inyo itong video na to. Di ba? Lalo na yung sa mga mapanira kay Lenny. Wala na kayong naitulong. Wala naman kayong napamigay gagawin nyo, sisiraan nyo tong ali. Sisiraan nila si leni Tahimik na nga lang yung tao eh. ba? Diba? Tahimik na nga lang yung tao. Ba't nyo pa sinisiraan? Hindi naman na, hindi naman na nakikialam sa inyo to eh. Oh. Hindi ba? Sabi nga ni Warok Bina, map, ginubatan alba yung hometown ko. Si Lenny di nagkulang yan. May pabahay pa nga yan sa amin. Angat buhay. Kita mo? Di ba? Yun yung point natin mga kaibigan. Tingnan nyo ha. Saan galing yung pera ni Lenny na pinamigay dito? Hindi naman galing sa gobyerno to. Isipin nyo na lang mga kaibigan kung ito ngayon ang may hawak na kapangyarihan yung pera kaban ng bayan siguradong makakarating sa tao yan. Eh ngayon, anong focus ni Duterte tsaka ni Marcos? sabi nila may NPA sa Bul Mayon Volcano. Kailangan natin ng Intel Fund. Intel Fund ng mga ano, may mga NPA sa Bulkan Mayon. Bilyones, daan-daang milyon ang pera nila. Di ba? Eh kaya nga gusto ko manalo si Lenny kasi alam ko na gagawin niya to. At hindi siya napapagod na gawin ito. Oh. Yun yung point. Eh, yung mga amo nyo, si Marcos Duterte andun, Switzerland, Amerika, Singapore, palipad-lipad lang sila. Papasyal-pasyal, sabi ni Cyril Andres, oh. Di ba? Ngayon ito, mga kaibigan. Oh. Kung sana, Si Lenny ang may hawak ng pera ng bayan natin, siya ang magpapatakbo ng bayan natin, hindi sana ganyan. Sinabi na sa inyo noong eleksyon eh, sa bagay kami, tayo naman, ha? Ah, inaniniwala eh na peking presidente itong si Marcos at peking vice-presidente yan si Duterte. Diba? Dinaya lang nila si Lenny eh. Dinaya lang nila si Lenny. Malinaw na malinaw yan. Kaya nga hanggang ngayon, hindi mapakita yung telco lags na yan itong si George Garcia at saka ng Comelec eh. Kasi dinugas talaga nila itong si Lenny Robredo. Pinagkaitan nila tayo ng leader na siyang tunay ha, na makakapagbigay sa atin ng, kag ng kaginawaan sana. ba diba? Bakit kamo? mo? Eh syempre, mababayaran natin yung mapipigil natin yung paglobo ng utang eh. Kung si Lenny sana ang may hawak ngayon, pipigilin niya yan. Yung paglobo, yung mga inflation na to, mapipigil niya yan. Bakit mas naniniwala ako sa kanya? Number one, nag-aaral ito eh. Hindi naman ito spoiled brat katulad ni, Bong, ni Bleng Blong. Diba? Saan kayo nakakita? Agriculture Secretary na siya, Presidente pa siya, ang taas pa rin ang presyo ng mga pagkain natin dito sa Pilipinas. Lalong nagmahal ayaw pa nga niya mag-appoint ng bagong agriculture secretary. Sabi niya, ako lang ang bahala. Di ba? Mga kababayan, huwag naman sana tayong paloloko ng ganyan. Hanggang kailan ba tayo magpapaloko? Hanggang kailan ba tayo papayag na ganituin nila tayo dito sa bayan natin? Di ba? Kaya yung mga propagandista nila yan, yung mga vlogger na mga makadotae at saka makamarkrox. Yung unitives na yan. Ha? Mga bobo yan mga yan. Walang ibang gagawin niya kundi hanapan ng paninira ng butas itong Lenny Robredo. Yan ang masasabi ko sa inyo. Oo. Oh. Hanapan nila kung saan nila, papano nila masisira ito. Gagawin talaga nila yan. Pipigilin nila ito. Kasi ayaw nilang umasenso tayo ayaw nila ha, na, na, mahawakan ni Lenny imbis na kinukurakot ng mga politiko kung si Lenny ang pinuno natin ha, makakarating sa atin yung para sa atin. Yan ang ayaw ng mga politiko na yan. Diba? Ayaw nila si Leni kasi mananagot sila eh. Pagka nangurakot sila dyan at saka si Lenny magtitipid ito magtitipid ito mga kaibigan pag ito nanalo ito mga politiko magugutom sa korupsyon yan kasi tingnan nyo naman di ba yung COA grabing pagbabantay kay Lenny malinis na malinis pag inimplement ni Lenny sa lahat ng politiko yan ma ma makakatipid ang mga Pilipino ang sambayan ng Pilipinas makakatipid tayo At least nagagamit lang natin sa tama kung saan dapat natin gamitin yung ating kabanambayan. E ang problema, yung iba nagpapauto pa rin eh. Papauto pa rin yung iba eh. Hindi naman totoo. Wala naman kayong napapala dyan sa mga propaganda nila. Oh, naluloko pa nila kayo sa kasisira kay Lenny Robredo. Sinisiraan nila na sinisiraan itong ali. Gumaganda ba buhay nyo habang sinisiraan nila ito? Habang kayo nakikisira, naniniwala kayo sa paninira dito sa tao na to, gumaganda ba buhay nyo? Tatanungin nyo lang lagi sarili nyo eh, gumanda na ba buhay ko? Gumaan na ba presyo ng bilihin? Marami na ba talagang natutulungan ngayon? Sa TV, ang galing eh. ba? Diba? So, sana lang naman, mga kaibigan, ah, eh, huwag nating antayin yung panahon na tuluyan ng mawala ng gana at mawala na talaga tayo ng mga taong katulad nitong uh, Ale. Katulad nitong uh, Lenny Robredo. Pag dumating ang panahon na yon, Ah, eh naku, pur basura na lang na political, uh, political dynasty itong uh, matitira sa ating bayan. So, hanggat may pagkakataon, sana, eh magising po tayo na ito ang katotohanan. Diba ba? Lahat ng bagay, ah, may katapusan yan. Maging yung kabutihan, pag nagsawa yan sa atin, eh gusto natin eh. Gusto ng Pilipino eh. Pagdudusahan natin yan. Kaya yung mga may isip dyan, subukan na nilang palinawan yung isip ng, ng mahal nila sa buhay. Kasi, pag huli na, hindi na, wala na, huli na ang lahat. Wala ka na magagawa. Eh hanggat may pagkakataon, o pagliwanagin na ninyo yung mga puso't isipan ng mga yan, kung tama pa ba yung nangyayaring ito, na bakit si Lenny Robredo ang nagiging kontrabida sa kabila ng kahirapan natin. Lenny Robredo, hindi na siya ang opisyal ng gobyerno ngayon. ba? Diba? Tumutulong pa nga siya sa abot ng kanyang kakayanan walang walang kaban ng bayan na winawaldas. Walang kinukuha sa ating kaban. Pero tingnan nyo, siya pa rin ang target ng mga mapanira, ng mga propagandistang Marcos Duterte. Yan yan eh, hanay ng Unitibs, Marcos Duterte Arroyo Estrada. Yan, tingnan nyo yan, mga political dynasty yan. Oh, Yeah, uh, anyway, mga kaibigan, lahat naman tayo may laya kung anong gusto nating paniwalaan. So, bahala kayo kung anong gusto nyo paniwalaan at then of the day, kayo magdidesisyon pero nakikita na ninyo yung pruweba. Ito yung katotohanan dyan. And uh, I hope, no, sa mga kababayan natin, magising naman po nawa sana tayo dito. Ha? Magising naman po sana nawa tayo dito ah, oh, bago po tuluyang maglaho ang pagkakataon. Yan lamang po, eh, salamat po sa mga, salamat po sa mga nagko-comment, nagla-like nito ating video at nag-share. At uh, syempre, kung hindi ka man nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe now para sa mga, para maging updated ka sa mga ganitong klase pang talakayan.